what's up mga chong? Yan, so ngayon, dito kami ngayon sa Farm Play. So yun, gusto namin may pagit sa inyo kung ano mayroon dito. And syempre, kung bago ka sa channel namin, huwag mong kalimutan mag-comment, mag-like, at huwag mo din kalimutan mag-subscribe at i-click ang buko po dito, 35 pesos. May mais din. Anong order natin? Buko. Sa iba na po ako. So yun. Meron din mga... Tara, order na tayo. Yan mga chong. So yun, dito kami ngayon sa loob ng Farm Play. Nakakapagod maglakad-lakad, napakalawak niya. Sobrang ganda dito sa loob kasi mayroon siyang playground for kids dyan sa unahan. Doon sa medyo unahan, playground for kids. Sobrang ganda ng may slide siya. And may malaki din tayong buko. Yan. Kasi ito, marami ditong buko. Yes. Mula ko nito kasi sobrang Sa akin to, dalawa. sobrang nakakauhaw. Pero okay lang, sulit naman. Yes. Eh, nakakatawa dito. Ang daming, kalapati. Oo, may dalawang bahay ng kalapati doon. Nagsipagliparan nga sila paglapit namin. So, yun. And mayroon din tayong free bike dito. Kanina, nagbike si Chang kanina. So, dyan sa taas, may mga duyan tayo. Ang dami may binibentang duyan dito sa duyan kanina. 800 pesos lang. Saka inabot kami ng hapon kasi hapon na kami umalis ng bahay.
And sa taas Sobrang meron init pa. kasi. Ito ang pinakamagandang ano dito, view yan, bahay na yan. Ang ganda niyan. Hindi kayo makakapunta dito kung walang mga signage kanina. Sobrang daming, buti na lang, may maraming signage sila. Nasinundan namin papunta dito. Kaya nakarating kami. So, entrance pa lang sobrang ganda na. Ay napakalawak ng parking nila. Talaga pang maramihan. So sabi nga ni ate, So, yung entrance, ay yung ano dito, yung parking fee, libre lang. So, entrance fee lang yung babayaran mo, 75 pesos. yes. So murang-mura lang. Saka maganda yung tambayan kung papasyal mo yung mga bata, kids. Pwede dito. Pwede din dito mag-picnic. Yes. Kasi may campfire dyan sa gitna, yung pabilog. Yan. Yung campfire na yan. Alas 6 ng hapon yun. Yes. Paggabi na pala. And kada mayroon silang mga basurahan. Marami silang basurahan dito. Kaya talaga napakalinis niya. Yun, sobrang linis. And concept niya talagang pang nature lang. Yung doon, yung magandang picturean doon, yung bilog. Yung bilog. Malabali. Yan. Sobrang ganda doon, tapos may katabi siyang duyan. Kaya sobrang ganda. And along the highway lang siya, kaya mabilis lang siya mabilis lang siyang makita. Mahanap. Yes, kasi along the highway lang. So kung galing ka ng Legazpi, sobrang lapit lang nito. Kung galing ka naman ng bandang dun sa kabila, bandang Pagginubatan o Ligaw, pwede kang dumaan ng Kamalig. Yun. And sobrang 3 years na pala to, farm plate nag-ooperate. Kaya napaka tagal na rin. And ini-improve siya ng ini-improve mga chong. Huwag pala natin kalimutan mag-subscribe din dito sa video natin. And marami pa tayong pupuntahang mga tourist spot dito sa Bicol. And syempre, huwag din natin kalimutan mag-follow sa lahat ng social media accounts natin, Instagram, Twitter na nasa screen. And huwag din natin kalimutan mag-join sa group page natin na Power Couple Family. Yun. So, ikot-ikot muna kami. And thank you so much for watching and see you on the next video. Like this video,